tayo dito guys sa diba may warning po. Punta kayo dito sa create, upload, and select file. Kuhain nyo yung i-upload nyo or i-premiere. So, kasi kanina, nag-download ako, nag-export ako dito sa KineMaster using my phone. So, dito ko siya kukuhain. Ayan na. O, diba? O, tapos lagyan nyo ng title. Ay, lagyan yung description. Tapos yun, syempre, para dito sa atin. Yan, sundan nyo na lang guys. Dali na lang nasundan. So, yan. Hintayin lang natin ito, download. Mag-upload. Hintayin lang natin mag-upload para mag-download. Diba? Sana mabilis. Sana all may mabilis na internet. So, yan. 76%. So, ayan, processing siya. Ang maganda rito, guys, pagka i-premiere nyo, mas maganda, mas malakas yung hatak sa WH and then views. Bakit? Kasi sabay-sabay ang pasok ng viewer. At mas maganda yun. Diba? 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 And enjoy din siya. Lalo na pagka yung kalog-kalog yung inyong ipe-premiere. Diba? Kulitan sa chat box. Diba? Shoutout, shoutout. Shoutout, shoutout sa chat box. Lalo na para sa mga hindi nagla-livestream. Mas maganda. Ayan, 95%. Diba? Ang tagal ng upload ko. Yan, basta lagyan nyo siya ng lagyan nyo siya ng screen and then lagyan nyo siya ng cards. Tapos, itong pinaka-importante, bakit meron akong members only? Wala pa naman akong join button. So, yun. Public nyo, and then, set as premiere, instant premiere. Tapos, dito sa baba, meron kayong makikitang schedule. Dito nyo siya lalagyan ng schedule. Ayan. Kung kailan nyo gusto, pwede nga bukas pa, kinabukas, kaya sa susunod na araw. Pero dahil kailangan ko siya Tuesday, ayan, sa Tuesday ko siya April 14 and 10:30 AM. Ito, pinaka-importante, check nyo to guys, yung set as premiere. Tapos, ayun na. Kita nyo guys. Pinablik ko muna, tapos in-schedule ko set as premiere. Kung anong petsa mo gusto i-upload, kung anong oras mo siya gustong i-premiere. Yan, pindutin nyo na yung schedule sa baba.
Tapos, ayun na. Naka-schedule na siya. Ayan, punta na tayo dito sa ating channel. Makikita nyo, nandun na siya. So, gawan ko na lang siya ng thumbnail mamaya. Hello, it's me, nica aguinaldo. Tapos, ayan, nandito na siya, oh. Click nyo na. Tapos, pwede nyo na siyang i-share. O, diba? Ang pangit pa ng thumbnail. So, babaguhin ko pa yan. So, ayun na nga. Sana may natutunan kayo. Ngayong araw na ito. Paano